Hello guys, good afternoon. Actually hapon na. Pasensya na medyo ganito yung lighting ko kasi ito lang yung meron ako sa aking ano. So feeling ko mas ito yung medyo okay na kuha, no? Hindi ko sure. Wait lang. Oo, parang feeling ko ito na yun. So anyway, hapon na kasi kakatapos lang namin mag homeschool ni Hagrid. So, ganun pa man, ayun, i-share ko ito sa inyo kasi matagal ko na itong gustong i-share sa inyo. Ito ay tungkol sa pagkuha namin sa sasakyan. Na minabuti kong i-share ito sa inyo para at least meron din kayong mapulot dun sa mga nagbabalak kumuha ng sasakyan or something ganun. So, ito i-share ko sa inyo. So, meron ako mga clips na nakunan nung pumunta kami doon sa nung naghanap kami ng mga kotse. Tulog siya. Muning, ito yung gusto talaga namin ng mga kotse. So, naghanap kami doon, guys. So, unang-una, kailan kami naghanap ng kotse? Naghanap kami ng kotse nung nag-SCQ, diba? Nung medyo bago-bago pa lang talaga, nag-SCQ. I think, yung pag-lockdown, mga 2 months after nun, yun, nag-decide kami na kumuha ng sasakyan. And so, that time, yung kinuha namin sa sasakyan, ang talagang pinakagusto ko talaga ng sasakyan is yung pickup truck. Wow, hanep, pickup truck talaga. Pero actually, yun talaga yung pinakagusto ko talaga. Yun talaga yung dream car ko talaga. Kasi syempre, negosyante ako. So, yun talaga, para pang business talaga. Kasi yun yung naisip ko na mas makakatulong siya sa amin and gusto namin puntahan yung mga bukid dito sa amin kasi mahirap silang puntahan doon na syempre yung ano nito ang gusto kong ibig sabihin sa inyo nito is yung frozen business namin kasi that time malakas yung frozen business namin kasi di-deliver na kami noon, so medyo malakas na yun. So ganun pa man, talagang inisip ko din kung ano yung mga kahinatnan kung kuha ng sasakyan. Siyempre, pinag-isipan din namin yun. And, pero sabi ko, siyempre, napakamahal na pickup truck and napakahirap yun. Pinakamahirap yun na desisyon, diba? Pasensya na, ganyan yung buhok ko. Parang, kasi kakatapos ko lang maligo. So, anyway, ayun nga. So, pinagplanuhan namin yun ni Papa. So, sabi ko, mayroon kasing lumabas. Ito ay inintroduce sa akin ng aking pinsan na si Harold. Oo. So, inintroduce niya sa akin itong espresso na sasakyan sa Suzuki. Eh, nung nakita ko talaga siya, sobrang in love talaga ako sa kanya. So, sabi ko, tapos napakamura pa niya, ganun. So, ni-research namin siya. And nagustuhan ko talaga siya. Yung pinaka-favorite ko na kulay is yung orange. Orange siya tayo na talagang tawag doon. Pero orange pa talaga yun. So, napakaganda niya. Pwede sa rough road. Yun lang naman yung hiningi ko talaga kay Lord. Na yun yung makuha namin na sasakyan. And napakamura lang yun. I think nasa mga 600,000 lang siya. Wow, nilang lang talaga yun. Pero napakamura na nun sa mga sasakyan. Pero hindi siya automatic, guys. Parang ano lang siya. Ano ba ito? May puti sa foam. Hindi siya manual lang siya, pero hindi naman ako maarte. So, yun lang yung hiningi ko talaga. Tapos, may ibang pinagpilian pa kami. So, ayun. Nag-fill out na kami, nagdala na kami ng mga requirements doon. Nung nagdala kami ng requirements doon, syempre yung mga yung bank statement, ganyan, lahat ng yung mga permit sa business kasi yun naman yung kailangan. Tapos yun lahat na napaasa namin yung lahat. So, alam namin sa sarili namin na qualified naman kami talaga na saka hindi naman ganoon kamahal yung kinuha namin sa sasakyan. Ang nangyari nung after that na naghintay kami. So, nung naghintay kami, actually, dalawa yung inanuhan namin. Dito sa Cagayan at saka meron din dun sa taga Cebu. So, nung dito, hindi na sila tumawag sa amin. So, parang kinonsider na namin na okay, na-decline yun. So, nung sa Cebu,
kasi yung dinala kasi namin na business talaga doon sa pag-declare doon sa ano is yung aming yung GKH Best Buy, yung toys. So kasi yun naman talaga yung nag-generate talaga na siya talaga yung pinaka mother talaga ng pinagkukunan namin lahat. So that time kasi na-decline siya, it's because meron ng parang meron ng binaba, parang meron ng inano sa kanila na lahat ng mga OFW, lahat ng mga naapektuhan sa COVID nung lockdown, lahat na nawawala ng trabaho, seaman, yung mga sa lahat, yung mga non-essentials na mga businesses, hindi pwede. So syempre yung amin, hindi ko diniklara yung aming frozen business kasi that time wala pa kaming permit noon sa aming business permit sa aming business, frozen business. So, hindi pa ako kumuha nun. Kasi parang, alam nyo naman, nasabi ko na sa iyo, pang extra lang kasi namin yan. So, parang hindi ko na siya kinuna ng permit. Yung may permit lang talaga is yung aming GKH Best Buy. So, ngayon, sabi sa akin, kung meron kang ibang business, pwede yun yung gamitin mo. So, kasi sinabihan ako na na-decline daw ako. Pero merong iba talaga, hindi talaga sila sasabi. Pero kasi makulit kasi kami. So, nagtanong kami. So, sabi, yun nga, yung pinag-ano na nila, meron ng inano sa taas na, bawal na. Yung merong mga, for now lang, na nagsimula na yung lockdown. Kasi ang dami talaga nawala ng trabaho, diba? Even mga flight attendant, mga seaman, mga piloto, lahat ang daming nawala ng trabaho. So sila, lahat ng yun, ng mga nawala ng trabaho, hindi allowed kumuha ng kasi natatakot yung bangko, diba? So na-decline siya. So yung mga ilang buwan, may nag-offer sa amin ulit. So siya na daw bahala lahat. Pero nung nagsimula pa talaga, nung nalaman namin na medyo na-decline nga, syempre may mga rin kami na bakit na-decline, ganyan, qualified naman tayo, ganyan, diba? Pero nasa isip din namin noon na syempre, if will ni God talaga yun, kung para sa atin talaga yun, diba? So, hindi na kami nagbalak ulit na mag-try. Kasi kahit may nag-offer na sa amin, ilang beses na kayo in-offeran kasi yung frozen business daw, kasi syempre essential siya, so malaki yung possibility talaga na ma-approve siya. So pero napag-isip-isip din namin yun talaga na hindi muna, kasi parang feeling ko mayroong pinapahiwatig si God sa amin na parang napakaaga pa ba, or wag mo na ngayon, this is not the right time. So, kasi lahat ng mga desisyon ko, lagi kong tinatanong talaga kay God. Pero syempre, may mga times na nagkakamali talaga tayo. So, yun. And then, dumating yung December, doon na nag-start na humina yung Shopee. So, nung humina yung Shopee, talagang, alam mo yung, nung pagkatanggal ng pagka-preferred seller ko, doon na talagang humina lahat. Kasi nung napabayaan na namin si Shopee dahil doon sa aming frozen business. So that time, preferred pa naman ako, pero hindi malakas pa yung benta, pero mas malakas yung benta namin sa frozen business. So naging busy kami masyado dun sa frozen business namin. Kasi syempre, yung frozen business kasi mabilis yung balik niya. Kasi syempre pag deliver, nakukuha namin agad yung pera, unlike dun sa Shopee, 'di ba, sa online. Aabutin pa ka ng ilang weeks bago mo mabalik yung pera, 'di ba? So, kailangan malaki talaga yung ipapamuhunan mo. So, yun, nung natanggal siya, doon na talaga sobrang humina yung shop. So, doon na, nung humina yung shop, din ko na napagtanto na yun yung parang feeling ko yun yung nasagot yung tanong ko na dun sa bakit ko noong una, bakit hindi kami na-approve dun sa loan, ganyan, sa sasakyan. Doon ko napagtanto na yung mga humina yung shop, sabi ko, mahihirapan tayong padagdag sa problema kung nakuha natin yung sasakyan. Kasi kung ganito yung magiging sitwasyon, 'di ba? Kasi
hindi lang naman ako yung naapektuhan talaga. Ang daming seller sa Shopee talagang naapektuhan dun sa pandemic na ito. Talagang marami naapektuhan. Hindi lang ako. Alam ko yan. And magrereklamo pa ba ako? Swerte pa nga ako kasi meron pa akong isang negosyo na mapagkukunan ng aming pangangailangan pang-araw-araw, diba? Pangbayad sa mga bills, ganyan. So, sabi ko, thank you Lord. Talagang nasagot talaga yung aking katanungan. Bakit hindi kami nakuha? Kasi feeling ko talaga makukuha namin yung sasakyan talaga. Pero pwede ka naman mag-try sa iba. Pero hindi na kami nag-attempt ulit. Kasi syempre, inisip ko rin talaga yung baka meron talagang gusto ipatid si God na wag muna. Napakaaga pa. So, sabi ko sa sarili ko, i-embrace ko yung motor namin kasi syempre yun yung meron kami. So kailangan kong i-embrace kung ano yung meron kami ngayon. Kailangan i-enjoy ko na ano. So ano yung lesson na nakuha ko dun sa paggawa ng sasakyan? Kasi pag nagkuha ka kasi ng sasakyan, parang kumuha ka rin ng bahay eh. Depende sa presyo, pero parang kumuha ka rin, parang isa siya sa pinakamalaking desisyon na gagawin mo. So ang sa akin, naisip ko, yung lesson na nakuha ko dito is talagang be patient. Consult talaga kay Lord lahat ng mga desisyon mo sa buhay kasi wala siyang ginusto kundi yung kabutihan natin, para sa kabutihan natin, diba? And yun talaga, yung pinaka number 1 talaga na learn ko talaga is yung patient talaga. Be patient talaga sa lahat ng bagay. Huwag madaliin. And ngayon nagiging okay na kami. Parang ngayon na wala na. Parang naisip ko huwag na lang tayong mag-loan kasi pandagdag sa problema lang yun. So naisip namin na after nitong motor, naisip namin bumili na ng second hand, pero hindi pa muna sa ngayon kasi syempre unahin mo naman yung bahay talaga. So, after that, gusto mo namin kumuha ng second hand. Pero, syempre, kaya ko i-share din ito sa inyo kasi gusto ko rin makuha yung mga advices sa inyo kasi alam ko mas marami sa inyo nakakaalam about sa sasakyan, about sa mga decision na ganito. Kung okay, ano yung mas okay, diba? Second hand ba? Or mag-loan na lang na mas mura? Or, I don't know. Pero, yun yung isa sa lesson ko talaga. Ngayon, I'm happy na sa motor. Parang naging okay na rin ako sa kanya. Kasi, mas nag-enjoy din naman kami talaga. Kasi ginagamit namin siya ngayon. Nagde-deliver kami. At the same time, gumagala kami. Oo. Tapos, enjoy pala siya pag nagka-travel ka sa motor. Na yung talagang nalalangap po yung hangin. Tapos, pag maganda yung view, nakikita mo lahat. Tapos may mga ilang taon, nung maliit pa ako, sumasakay ako ng bus, lagi kong nadadaanan yun. Pero nung nagmotor kami, nung dinaanan na namin yun, na-realize ko na, ganito pala siya kaganda. Ngayon ko na nakita na ganito pala yung itsura niya pag, alam mo yung binabaybay mo siya na open air, ayun mo yun. Pero syempre, napakaingat talaga namin. Kasi syempre, alam naman natin yung motor talaga, di ba? Na medyo delikado talaga siya. Pero, ayun, hindi na namin iniisip yun. Basta importante is, talagang maging tumingin-tingin sa lahat ng dinadaan. Lagi kaming nasa gilid talaga dumadaan pag nasa highway kami. So talagang extra ingat din talaga. Pero yun, tapos pray. Yun. Diba? So ine-enjoy namin yung moment na ganito. Kasi yung motor talaga na-realize ko talaga na hindi pala namin talaga kailangan for now. Hindi naman siya masyadong talagang kailangan sa sasakyan. For now ha. Kasi parang yung motor kasi napaka-save siya sa gas kasi siya yung ginagamit namin. Free delivery kasi yung ginagamit namin dito within the city. So free delivery yun basta may minimum order lang. So syempre dahil free delivery, mas malaking tulong yung motor kasi matipid siya sa gas talaga. Sobrang matipid sa gas. So ganun yung ginagawa namin ngayon. So, na-realize ko, hindi pala namin kailangan talaga ng sasakyan. Yan pala yung gusto mong ipahiwatig ni God sa akin na, uy, hindi mo pa kailangan yan. Huwag ka munang kumuha, te. So, talaga sa mga lahat ng kukuha ng sasakyan, kukuha pa ng sasakyan, yun yung iisipin ninyo na kung kailangan nyo ba talaga. So, ayun. Tapos, ayun. Yun lang yan naman yung nung nagsimulang balak. Hindi ko alam kung ngayon kung
ano pa, kanang, ano pa ba, yun pa ba yung, ano nila na, yung mga non-essentials na mga negosyante, eh, hindi pa pwedeng loan sa bank para sa sasakyan. Hindi ko alam ngayon. Dati yun, nung nagsimula pa lang yung pandemic, yun. Kasi doon kami kumuha ng sasakyan. So anyway, yun lang naman guys. Yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo. Salamat sa pakikinig sa aking pagyaw-yaw dito. And I hope you guys enjoy. And see you in my next video guys. And sana na-enjoy nyo itong video na ito. And sana ay mag-comment din kayo sa baba kung ano yung mga advice nyo sa akin. So see you in my next video. Bye! Tulog sa Muning, ito yung gusto talaga namin. Yung espresso.